Parang laki ng bibig ko. Tanggalin muna natin yung pula na to. Sakit sa bibig. Under your spotlight. Hello everyone, welcome back to my channel and you are tuning in Kyra Kyle K. So guys, kung hindi pa nakaka-subscribe sa akin dyan, i-hit nyo na po yung aking pulang pulang subscribes and paki-subscribe nyo na po ako guys and pakipindot na din po ang aking tiny bell para naman po updated kayo. So today guys, ang atin pong gagawin today ay i-review natin yung mga na-receive ko pong mga regalo nung birthday ko. Ayan. So, meron ako ditong mga lip tint, lip gloss. Ayan. 5 po ito guys. 5 siya. Meron tayong cosmetics. Meron tayong lip gloss. Pink pop. Okay. And lip gloss Victoria. And we have lip gloss Bella. And we have lip gloss Capre. And we have lip gloss Clear. Okay, so clear. Clear na tayong lahat. Okay, ang uunahin natin guys ay itong pink pop. Itong pink pop po. Pink pop. So, i-open natin siya. Parang ayoko siyang buksan guys. Parang gusto ko lang siyang i-display. Pero wala eh. Kailangan ko siyang buksan. Kailangan ko siyang i-review. Ayan. Tingnan natin guys kung maganda to sa lips ko. Ayan. Wow. Wow, saucy. Ganda niya guys. Anyway guys, hindi talaga ako marunong maglagay. Kaya sorry po dun sa mga professional, sa mga marurunong talaga maglagay guys. Kung mali po yung ginagawa ko, sorry po. Ang dami. Makintab siya guys, di ba? Ayan. So feeling ko guys, mabango siya, parang candy, masarap kainin. At Australia, New Zealand, and ano ba to? Hindi ko siya mabasa guys. Ayan guys. So, thank you so much. Ito po yung una natin. Maganda siya. Malamig sa bibig. Ayan. Okay. Ito na po yung una. And next po natin. So guys, ayun. Nabura ko na siya. Wala na yan siya guys. Ayan, wala na po. So, ang next po natin ay itong matte lipstick. Matte siya guys. Itong lip gloss, ano siya, shiny. Ito naman po ay matte. Tingnan natin guys kung maganda nga. Ayoko talaga siyang buksan lahat guys, kaya lang kailangan ko siyang i-review. Gusto ko lang siyang i-display. Wow. Maganda.
So, nakuha na natin. At itry natin guys kung maganda siya. Or bagay siya sa akin. Tingnan natin. Ang ganda niya guys. Gusto ko siya as in. Ang ganda niya. Lahat sila gusto ko guys. So, dalawa na to. At ang gaganda. As in. Ito po ay XXO. XXO. Okay guys. Ito na po yung kulay ng Victoria. Ito po ang Victoria guys. Yung una kanina, ito yung pink pop. Ito yung pink pop and Victoria. So, maganda guys ang Victoria guys. Maganda siya. Maganda din yung lip pink pop kanina. Ayan. Gustuhan nyo guys. Ayan. Try na natin yung isa pa, yung iba pa. Ayan, magbubura na tayo ngayon. Maganda siya guys. So, sayang. Parang sinampal na yung ang bilig ko pala. So guys, ito naman, itry naman natin si Bella. Ayan, si Bella po ang next. Ayan. Are you ready, Bella? Yes, I'm ready. Ready na daw siya guys. Ready na si Bella, kaya itry na natin si Bella. This is also a high shine lip gloss. Kung yung isa kanina walang high shine, yung isa naman ay merong matte. Ito naman ay high shine. High shine. Tingnan natin kung gaano ka-high yung shine niya. Wow. Wow. Ang ganda guys, as in. Guys, next. Ay, masakit na yung bibig ko. Masakit na siya, guys. Kick. Dat ginaganto ko pala sila lahat kanina. Kalimutan ko. Ayan, wala na siya guys. Ang bilis ng tanggalin. Wala na siya sin. Kick. At ginanyan ko pala kanina lahat para maganda.
And next po natin ang liquid lipstick. Ayan. This is a liquid lipstick. Matte finish. Yung nakalagay. And this is the Capre. Capre siya guys. Capre. Capre, here we go. And of course guys, there is a warning here. For external use only, keep out of reach of children and discontinue use and consult a physician if irritation occurs. Okay, so, ayun nga. Kapag makati yung sa bibig nyo or makati yung bibig nyo guys, pag in-apply nyo to ay wag nyo nang ituloy. Ibigay nyo na lang sa akin. Diba guys? Kasi gaganda nga kayo pero lalaki naman yung bibig nyo. Sisira yung bibig nyo, diba? And of course, guys, nandito na yung Capre. Ito, try na natin yung Capre. I think the Capre is like a red one, maroon, something like this. Okay, because yung iba kanina, guys, halos puro pink siya, no? Magkakapare-pareho. Pero ito, guys, parang dark color siya. Let's try. This is matte. Too matte. Ang lawak. Wait lang guys, mali. Sobrahan. So, ito na siya guys. Maganda siya guys. As in. Sobrang ganda niya. As in, matte talaga siya guys. Kasi nag-dry siya kaagad. Anyway, ito lang po yung parang nag-dry talaga siya agad guys. As in, parang balat na lang talaga siya. Yung lips mo na lang talaga siya. Ayan. Kakaiba siya sa bibig guys. Parang ayan. So, ang ganda-ganda niya guys. Ang dark-dark niya na red. At ito po ang last natin guys. So, ito po ang Capre. Ayan. Kung nagustuhan nyo po ang Capre guys, ayan. Bigay naman kayo ng like dyan. Ayan. I-like nyo naman yung itong aking video. Maganda siya guys. Maganda. Ayan. Nakaapat na tayo. I-try ko nga siya i-kiss. Parang hindi siya matatanggal guys. Paano kaya to? Wala, parang hindi siya natatanggal. So, dahil hindi siya matatanggal guys, i-try na natin itong isa. Itong clear. Clear siya guys. So, paano kaya to? Paano kaya tong clear? May makikita ka kaya? Ayan, ang clear. Ang clear nga guys. Let's try the clear one. Baka ito yung pang finishing retouch para sa mga lipstick. Di kaya guys. Bango, grabe. Parang walang nangyari. Wow!
So, ito na siya guys. Kapag ano siya, kapag, nalagyan siya ng red. I'm so sorry. So, ito guys, yung clear na to. Ang bango niya talaga, as in. So, itry natin siya na walang lipstick first. Ayan. Parang laki ng bibig ko. Tanggalin muna natin yung pula na to. Sakit sa bibig. Ayan. Meron pa. Sakit ng bibig ko, guys. Parang sakit ng bibig. So guys, itatry na natin to na wala siyang lipstick. Tingnan natin kung ano magiging itsura. Ayan. Parang namagalang. Parang namagalang siya, guys. Ang hapde. Wait. Bakit mahapdi siya, guys? Nang init yung bibig ko. Ang init! Ang sakit ng bibig ko, guys. Sobra. Pero ito, guys. Ito na yung last natin. Yung clear. Ito po siya. At yun nga. Sa lahat ng tinry ko, ito na siya lahat, guys. Ayan. So, yung ending, guys, ay sumakit yung bibig ko. Mahapdi siya. At parang sa kakapahid ko. Ayan. Thank you so much, guys, sa mga nanonood ng aking mga videos. At sana po ay patuloy nyo akong subaybayan at magkita-kits tayo sa susunod ko pang mga video. Thank you so much, guys. Bye-bye.